So no, yan so kamusta po mga ka-streetwise Ako po si Takeru Miyamoto At welcome po sa aking munting channel So mga kababayan, meron po tayo update dito Sa kadramahan ek-ek Nila Lorraine Badoy at saka ni Ka Eric Celis Kasi nga, uh, alam naman po natin Na sila po ay natuluyan na pong makulong Well, para hindi masyadong brutal na detain. <laughs> kasi ganun din 'yan, 'di ba? Nakulong na detain, halos parehas lang din naman po 'yan. So alam naman po natin na kaya po sila na detain dahil po sila po ay na ng Congress. Kasi obvious na obvious naman po talaga na nagsisinungaling po talaga itong dalawang ito. So siguro ano no, briefing na lang to kasi alam niyo na yung issue eh na si Lorraine Badoy hindi po sila nagtugma dun po sa statement na kanyang abogado kahit na magkatabi na po sila. So, ibig sabihin nun, sinungaling. And then, ito naman po kasi si Ka Eric, hindi niya talaga ma-justify kung bakit kailangan niyang itago yung source. Kasi hanggat hindi niya sinasabi kung sino yung source at hindi niya ma-justify kung bakit ayaw niya sabihin, mas lalong nawawalan po ng credibility na totoong meron talagang source itong si Ka-Eric. Malay ba natin na gawa -gawa niya lang ito, di ba? And then, uh, na rin po yung phone number ni Ka-Eric para malaman kung meron ba talaga nag-text sa kanya regarding nga po dun sa source ng 1.8 billion na travel expenses nga po ni uh, Martin Romualdez. So, ito yung pinaka-update, no? So, ito mga kababayan, ito yung picture ni Lorraine Badoy at saka ni Ka-Eric kasama yung kanilang abogado na si Mark Torrentino. So, binisita ng abogado si Lorraine Badoy at saka si Ka-Eric. Yun nga lang kasi mga ka-streetways, alam nyo kung ano yung bullshit dito. Pinapalabas kasi nila na sila ay illegally detained. Okay, well, kasi <laughs> usaping batas yan. Hindi natin alam kung paano nila kung anong klaseng circus ang gagawin ng abogado nila Lorraine Badoy at saka ni Ka Eric para patunayan na illegally illegally detained itong dalawang hinayupak na to kasi basahin lang po natin ito no so sabi dito visiting my clients Ka Eric Celis and Dr. Lorraine Badoy of of SMNI who were illegally detained by Congress per contempt power. So hindi ko po talaga magets kung bakit tinawag nilang illegally detained. Kasi makakababayan, 'di ba? Alam naman po natin na kapag kayo po ay under oath, hindi kayo pwede magsinungaling. Especially kung ang hearing po ay sa Congress at saka sa Senate. Kasi ito mga kababayan, no basic lang 'to, no bago tayo mapunta sa drama nila ka Eric at saka ni Lorraine Badoy, no. Tong sabi dito, no. So sabi dito, no, what does being under oath mean? Being under oath is a promise to tell the entire truth no matter what during a legal process. The most common oath used in the majority of proceedings includes an affirmation to tell the whole truth and nothing but the truth. Pero yun nga lang kasi mga kababayan, kaya, kasi under oath nga sila eh. Bakit sasabihin ni Attorney Mark Tolentino na illegally detained eh, under oath nga sila. Hindi sila pwede magsinungaling at nakalagay naman po dito no, tell the whole truth and nothing but the truth. Yun nga lang kasi mga kababayan, si Lorraine Baduy po kasi is nahuling ng dahil hindi po nagtutugma yung sinasabi niya at saka ng abogado niya kahit na magkatabi na nga sila. At saka ito naman si Ka Eric Celis naman no, kahit anong klaseng hocus pokus yung gawin niya, eh hindi unang-una, hindi naman po siya parte ng media. Hindi po siya journalist. Lumalabas nga na parang vlogger lang po si Ka Eric na katulad ko eh. So kaya po sila na contempt. So sa so mga streetwise bukod nga po doon, uh, added insult to the injury, eh nagsalita pa nga itong si Ka Eric na sobrang kapal ng mukha no. Na yun nangyari daw po sa kanila, sa Congress daw po ay Kangaroo Court. Okay, so ito sabi niya oh. Thank you for this Kangaroo Court. Session suspended. Thank you for this Kangaroo Court. Thank you for this Kangaroo Court. Nakita mo, di ba mga kababayan? Ang kapal ng muka na mag-fake news. Ang kapal ng muka na mag-akusa. Ang kapal ng muka na mag-red tag. Pagkatapos, ngayon, nung sinisingil sila sa mga kasalanan nila, pa-victim, gago, di ba? And, and, then mga Streetwise, ito lang nga yung update, no? Ang dami kong pasakalye. Eh. So ngayon, ang sabi nga po ng abogado ngayon, nila ka Eric at saka ni Lorraine Badoy, ang sabi dito, no? Limited lang ang line of communications ni ka Eric at ni Dr. Lorraine Badoy. They can only use their cellphone one hour sa umaga and one hour sa gabi according sa order ng House of Representative Franchise Committee. So, ayan. So, at least gumagamit kayo ng cellphone. So, ibig sabihin nun, hindi kayo preso. <laughs> Nakadetain lang kayo. And then, ang pinakadrama kasi nila dito mga kababayan, ito, no? Okay, ito, ito, ito. ito. Uh, starting today, mag-hunger strike sila Dr. Lorraine Badoy at Ka-Eric Celis hindi sila kakain hanggat di sila marilis sa pagka illegally detained sa kanila sa kongreso. Mag-hunger strike po sila, the legal team will file habeas corpus petition sa Korte Suprema very soon. So yan. So sa Korte Suprema, so abutin to na siyam, -siyam no? Ang pakakaalam ko po kasi, yung kay ka Eric, palalabasin naman po siya kapag sinabi niya kung sino yung source. Kasi mga ka-streetwise, bobo rin kasi si ka Eric eh. Ang daming pwedeng sabihin niyang source. Ang sinabi niya pa, yung source niya ay from Congress. At syempre, nung nasusukol na siya, bigla niyang binawi na from Senate na. E eh, di mas magulo? so ibig sabihin pala, meron pa komunista na traitor sa loob ng Senate. So ngayon, ito po yung gustong malaman ng mga congressman for the sake of the security of the legislation branch. So mga kababayan po kasi, ang gusto ko lang ipunto kasi dito itong kabulshitan na gawin nga po ng dalawang ito na hunger strike. Okay, sige. So mga ka-streetwise, makikita ngayon natin dito na ito po yung mga galawan po talaga ng mga komunista yung nag-hunger strike. Alam nyo kung bakit? Kasi ang mangyayari po kasi dito, once po na nag-hunger strike, itong dalawang ito, syempre manghihina yan. Magugutom yan. So syempre, kapag nangyari nga po yun, pwede na silang magdrama. Pwede na silang magdrama na sila ay nagkasakit dahil sila ay kinulong pero in the first place, kaya naman sila nagkasakit kasi nga mag-hunger strike sila. At ang sisi niyan sa huli is kasalanan na naman ito ng Congress. So mga kababayan, don't get me wrong ha? Ako, hindi ko po pinagtatanggol yung kongreso. Doon lang po tayo sa totoo. Alam naman po natin na yung kongres po natin ay talagang mga walang yayan eh. Admitted eh, majority of them, alam naman po natin na mga kurakot at saka mga gahaman po sa kapangyarihan yan. Obvious na obvious yan, Diyos ko, dito sa probinsya kung alam nyo lang, di ba? Pero pinupunto po ngayon natin dito, ito po yung sistema ng Pilipinas eh. This is our system. Not unless na po natin yung sistema. So ang pinupunto ko lang dito mga kababayan, itong style po na ni Ka-Eric at saka ni Lorraine Badoy, is style bulok ito. Ang mangyayari dito, dahil sa kasalanan nila na pagre-red tag, pag-fake news, at pagsisinungaling, kaya sila na-detain, and then ang gagawin nila, magpapaawa. Kukuha ng emosyon kukuha ng simpat gamit pa yung emosyon na sobrang illogical naman, magka-hunger strike, magkakasakit kunwari at ang ending, hospital arrest at kasalanan na naman ng Congress. <laughs> Diyos ko, lumang style na yan. Diyos ko naman, bobo na lang maniniwala dito. Oh, and then mga kababayan kasi, ito pa yung malupit dito. Okay. So ngayon, magbigay na rin po kasi ng statement itong si Ka-Eric. Okay. So ito no, yung syempre yung naglalabas kasi nito is yung abogado nila. So ang sabi naman dito no, ito sabi dito. Statement of Jeffrey Eric Celis, Secretary General of of uh, Sambayanan and Program Anchor Host of, of SMNI. So ang sabi dito, let us mourn and condemn the death of democracy. <laughs> Inside of the halls of Congress, let us condemn, o oh, ba? Diba? Nagpapagalit eh. Okay? Let us condemn and resist the silent martial law and the brazen attacks on press freedom and free and free speech as a form of political persecution being implemented by the House of Representatives led by the House Speaker Martin Romualdez and their collusion with CPP and PANDF kamatayan black urban operatives so ito hindi pa rin talaga sila natututo sa mga katangahan nila so kahit po na nakakulong na nga si Ka Eric hanggang ngayon red tiger pa rin yung ng ina <laughs> Gago ang puta. Hindi nga, di ba? And mga uh, kababayan dito, pati rin po si Lorraine Badoy, ito rin, no? Base rin po ito kay Mark Tolentino, no? Personal Statement of Lorraine Badoy, December 6, 2023. So, dito, binabagit niya na naman dito yung a free press is a bedrock upon which we ensure the protection of other human rights. A free press means a free country. Akala kasi ng mga to mga kay Streetwise ay walang limitations po yung press freedom natin. At saka yung democracy po natin. Well, sobrang common sense sila nito mga kababayan eh. Na kapag kayo po ay meron po kayo nilabag na batas dahil sa inyong freedom of expression, meron po itong kaakibat na parusa. At, at, ito na nga po yung nangyari kay Kaeric at saka kay Lorraine Badoy. ba? <laughs> diba? So mga kababayan, kayo ba? Naniniwala ba kayo dito po sa prediction po natin na ang pinakaplano talaga nila Lorraine Badoy at saka ni Ka Eric ay magpagutom, magkasakit, tumawag ng doktor para makalabas sila dyan po sa kulungan nila at sisihin na naman po yung Congress. Kasi mukhang dito po talaga papunta ito eh. Especially itong si Ka Eric eh, dating komunista yan eh. Hanggang ngayon eh, parang komunista pa rin eh. ba? Diba? So yun lang po mga ka-streetwise, no? So pag-comment lang po sa baba at pinabasa ko po lahat yan. So kung sa muli po, maraming salamat po sa inyong lahat. Ako po si Takeru Miyamoto. Bye-bye.